clear from the DOJ at saka doon sa NTC na somehow hindi ganun kabigat yung violation. Kung may na-violate man doon, yun nga, hindi lang sila nag-operate sila without yung operating guidelines pa. So, and sabi nga, dahil sa napakaluma yung batas na nag-regulate dito, hindi daw 200 pesos a day na penalty. Yun ang sabi. So, I guess may natutunan tayo.